What's up guys? Ganyan madamang kita sa Virgin pang Parigusan. May iba ko digdisa. Barangay Busak LIBMANAN in the house. Kaya ba na ko syempre may iba malulupit na tropa. Si Jepoy, si Abby, si Dana, si Justin, si Marvin. Kaya guys, unyan kami, bahala na kami maglakaw, bahala na kami magpagkal, kamo magagayon, para matapos sa tayo, baka pwede Jepoy! Let's go! Jepoy, let's go! Tara! Sabi daa, tubugan daan ning damulag. Kita man na yung damulag, pero tao. Kaya na po, nag-revoke na po. Tanong niya lang naka-explore din ang iba din. Pwede bilang mo sila. So, uji na kita pagkatapos kang pirang minutong lakaw sa kainitan o nina presko. Pwede na kita magtubog-tubog sa tubig na gano'n na molag. Let's go! Hey mga ate, so yun, sa day tayo naasahan, may mga magagayo pala diging daraga bukod sa mga kaibanan ta. So ano, dahil napapakali ang mga kaibanan ko pagkatapos mo mag-hindi, madamandagiraray kami sa may balyo, mahanap na naman, daahin, dako. Pero si pa din Jepoy, garo, hindi na makakakunin forever. O, hanap ka na hindi sa apat. I let you show, don't let you in on my life. I tell you the things that you need to know. I know you like that, I know you need that. The way you're moving your body. So guys, ganyan maparigos mo na kami. Diyan na kami ulit mga video para sa susunod upload yung giraray. So, para dyan na lang, hidiling yung giraray kita. Bye bye. Bye bye. Chup chup mama.